Tumistep kayo. Alam mo yung dance step niya? Ah. Kaya marunong. Yung nga dyan po doon sa saan. Ang kalang naman to ay. Dito mo na, bisa mo. Ang dali. Ano siya dyan? Nangangilang ka eh. Nakaharang sa Rosli. Ay, Ay! ang kaharang mong to ka ata eh. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Wala tabi ay. Ulitin mo nga. Dito ka lang ba eh. Para Tapos edit mo na siya. Ah, ulitin. Ah, sige, i-off mo muna tapos. ulitin mo. Ulitin. Stop natin Ba't nag-ano, nag-load?